Hello guys, good morning. Naniniksay ulit tayo ngayong araw. Pakarga tayo ng tangke natin doon sa classmate natin, kay Brother Henry. Shout out bro. Yun, habang iniintay natin yung tangke, maniniksay muna tayo dito sa ilalim, sa malapit sa tulay. Dito tayo ngayon sa ilalim. Yan, ayun yung ilog. Ayun pa. Yun yung ilog. Yan. Maniniksay muna tayo dito guys habang hinihintay yung tangke. Sana lumabas yung malalaking dalag na sinasabi nila dito. May dalag daw ditong malaki. Sana magpakita. Yan, sige guys. Tabayanan nyo yung video natin, yung mga patama natin. Stay tuned lang. Stay tuned lang. Ganda naman ano guys. Marites. Nabibig. Ano guys? Ano? 2 hours later. Lumipat kami ng spot guys. Kasama ko si Brother June nandun sa kabila. Yun. Dito kami sa lake. Lake na malalim. Yung pinagkulian ko ng isang dalag sa isang malaking tilapia nung nakaraan. Yan. Sige guys, stay tuned. Baka makadali kami dito. Buncak. Buncak. Ayan guys, ulig.
Bulig na medyo maliit. Na medyo malaki. Ano yung kaya ito eh? Yun. Pwede naman dito sa spot na to. Kambal yung nakuha ni Brother John. Ulo. Bunceng mo lang, selamat lahat na ninalak. Lahat na alam. Eh, papada na. Headshot guys. Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Headshot. Dalawa na sila. Oh, may kasama na siya. Dalawa na guys. Oh, para sila ng size. Magkapatid. Oh, kalapay na siya. Guardan. Lapya. Four fingers. Oh, nakaliyaw. Five fingers. Buenas mo naman! Night shot guys. Kumatos. Bola lang yan. One eternity later. Yan guys, uwian na. Padali kami ni Radyo ng sa kanya isang dalag. Ganito rin, magkakasait yung dalag namin. Saka isang pagong sa kanya. Sa akin na 3 tilapia. Ito yung dalawang nakuha ko sa tulay kanina. Tapos ngayon ito, yung dalag na dalawa at saka isang 5 fingers na tilapia. Okay guys, salamat ulit sa panonood guys. Hanggang sa ulitin na naman. Shout out. Shout out Brother Chris. Brother Kiss! Sa Saudi. Okay guys, thank you.